Ito po yung pinaka mabilis na remedyo. Gagamitan lang po natin siya ng WD-40 para matanggal yung dumi niya dito sa loob. Kasi kung tinatamad kayo, kasi medyo silyado talaga siya, ayan, medyo nakasealed po siya, at kung medyo mahirap-hirap talagang tanggalin, kaya ito po yung pinakamabilis na remedyo, WD-40. Talagang papasok po ito dyan sa loob, kasi ito yung pinakamagandang panglinis talaga dyan, kasi ito po yung nagko-control dyan. Ito, yan, dapat yung pinaka nasa loob talagang malilinis po, kaya WD-40 po yung ginamit natin, kasi siguradong pumapasok po ito dito sa mga singit. Ayan, para malubricate po yung nasa loob. Ayan, kasi may sarili siyang timing. Yan, itong pinaka guide na to, nakatusok po yan dito.